Magkaon na may Bogskis. Maghatag na review. Balat lang sa kapoy kayo mo workout. How was the workout? 800 calories. Shit, 800 calories. Kailangan pulihan ng times 2. 1,600 calories. 59 siya. So, dagdag isa ba? Tignan pa isa? Ito. Sige, minsan lang tayo dito. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Rap sa. Thank you. Ulay rap. Sabi pala ko lang sir ka. Saya rap. Ayun mo lang isa. Saya rap lang. Sarap. Nandiyan ang sarap. Ayun sa. Ayun. Ay, sarap na. Ano sir? Ayun sa. Wala sa. Lang ba? Tagalog lang to. Wow. Sige lang good. Sige sa. Viral ni. Ito na ba? Sige na ba? Ano sa ma-expose namin yung tayo? Beatbox ang kalit niya. Oo ba? Ano yan? Lima yan. Lima. Sa mana? Okay. Diba sa ganun? Dito. Ganito. Ikutin yung pili mo. My name is Prince Darwin from Nazareth. Ano niya? Kaon. Ano yan? Kuwara mo ba yung ano? Kuha lang. Be. Kuha mo, kuha pangayo plato. Yan. Buto yung plato ha. Na, mara tubig lagi mo yun. Hindi, man. Ay, si juice. Ano mga Dapat healthy. Ano yan? Ay, sa gawa. Makuha lang yung manok ka. Sibat na yan. Ayun sa. Tawagan niyo. Prince Darwin. Kaya edad niyo. Pwede mo kita. 12. Well, tama. Na may mga Facebook? Na. Ha? Prince Darwin. Sulat ba? Wala kay Facebook? Ano? Prince Ruelo yun. Ano sabi na? Prince Ruelo. Prince Ruelo? Spelling. P-R-I-N-C-E. Tapos? Ruelo. R-U-N-L-L-O. Sige. Tanto mo na ito post na yung post niya yung video niya. Tag ka ba? Or, pagkakaan sa Facebook. Ayun na rin ta. Yung Upside Podcast. Oo. Ayun na rin ta. Kawan ako? Bakit naman? Kau sa? Sige, pakain mo. Ano ninyo? Ano na muna kawan na? Ayun mo Dua. Ayun. Dua gitu. Sabot mo, sabot mo. Sabot mo sa mo. Hindi, gusto siya gawin mo. Baka na, gutom man. Ikaw lang dun. Sige. Beatbox pa, beatbox. Asa ka tigtambay? Kung dili mo dire, wala mo sa Nazareth, asa mo tigtambay? Dari gid, paano no? Pero na, diyan mo sa island, ay sa Barangay Magsaysay, diyan mo? Oo. Say, dari naman tuyok. Usay sa bukuan ito. Sa usay sa tolay may magatulog ito. Ay mo pa ngayon, diretso ah. Ganto na permi. Ulat mo lang sa gaan mo. Kung dili mo tagaan, okay ra. Ayaw pagmugod yun kay katagan man yung habang. Kung dili sa mga tag, okay ra na. Thank you. Balin sa pikas, gana na. Amat yan. Oy, problema. Saon mo ka. Amat Bye. yan. Si panganay mo? Maksyon. Maksyon o Prince Gawin. Darwin. Darwin, your window. Amping. Bing, bye-bye.
Picture ko pag-isip ka. Guys.